So yun, kamusta pong muli? Maraming salamat sa pagbisita sa aking channel. Welcome po. Sa ngayon po, ako po ay mag-share muli ng aking natutunan tungkol sa paggawa ng face logo design. Gamit po ang app na ito. At ito, nga po, kung ikaw ay bago pa lamang sa aking channel, click mo po yung subscribe button at click mo na rin yung notification bell para ikaw updated sa aking mga gagawang video. Yan po, tara na, simulan natin. Intro po muna tayo. So yun, nandito na nga tayo. Una punta tayo ng Google. May adjustan yan, click ulit. Yan yung adjustan nya. Adjust nyo siya kung ano yung gusto nyo. Yan, ganyan. Kung na-adjust nyo na siya sa gusto nyo, check, click check. Tapos hanapin nyo yung draw. Yan, click. Tapos select nyo yung color, gawin yung white. Tapos check. Yan, tapos punta kayo dyan sa yan dyan, click nyo yan. Tapos adjust nyo yung kung gaano kalaki yan yung adjustment. Set nyo lang. Tapos erase nyo na yung gusto nyo i-erase. Tapos itira yung gusto nyo itira. Oh, mali. Pak natin yan. Straight lang natin ng konti. Yan. Tapos pag okay na, punta tayo ng color ulit. Click. Tapos gawin ulit natin black. Tapos check. Tapos punta na tayo dito sa yan dyan. Click nyo yan. Select tayo ng hugis na gusto natin ilagay.
Select natin yung bilog. Click. Tapos yan, adjustan pa rin yan siya. Sagad na lang natin siya para mas maganda. So, okay. Yan, tapos yan. Lagay na natin. Tap nyo lang yung screen guys. Lalabas na yung bilog. Pwede rin isa lang pero dodoble natin siya. Solid. Center lang natin yan siya. Para maganda. Pag okay na, check ulit. Tapos, yan, text. Click natin yan. Tapos lagay na natin yung gusto natin ilagay na pangalan. Pag okay na, check. Yan. So, marami pa rin pipilian dyan sa baba. Tulad ng, yan. Lagyan muna siya ng stroke para makita. Baba natin. Tapos pili tayo ng design. Yan, marami yung pagpipilian yan dyan. Nakapili na kayo, halimbawa yan, okay na yan. Palaki natin ng konti. Pili natin siyang itagilid o ano. Yan, ganyan. Tagilid natin siya ng konti. Tapos pili natin siyang lagyan ng shadow. Yan, yung mga adjustment. Color. Pili natin siya ng black color. Black. Position niya. Yan, pababa. Yan, mababa na siya. Tapos ito, punta ng gilid. Yan. Tapos punta tayo ng stroke. Palakin ulit natin siya para mas kitang-kita. Yan. Tapos pag okay na, check. Yan. Tapos punta na tayo sa add photo ulit. Add. Kunin natin yung abstract color. Yan. And then add. Palaki lang natin siya para matakpan lahat yung ano. Yan. Tapos punta tayo sa baba. Select natin yan. Yan. Blend. Siya may mga pagpipilian ulit yan dyan. Select lang natin yung ano. Yung yan. Yan. Okay na siya guys. Check din siya. Tapos punta tayo ng tools. Pwede natin i-adjust ulit yan. Adjust. Yan. Ganyan. May mga adjustan pa rin dyan sa depende kung gusto nyo siyang i-adjust. Ano ba ito? Shadow. Pag okay na, check. Tapos balik ulit tayo ng tools. Tapos i-crop natin siya. Click crop.
Yung ganyan. Yan, tapos check. Yan, okay na. Tapos save. Save natin sa gallery. Yan. Pag save na, check natin sa gallery. Ayan, ayan. So yun nga lang, maraming salamat ulit sa paglaan ng minuto sa panonood ng aking video tutorial. Kung nagustuhan nyo ang video na to, palike na lang at comment kayo sa baba kung may nais man kayong itanong at kung may mga suggestion. At sana wag nyo rin kalimutan na mag-subscribe at click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga gagawin kong video. Ayun, maraming salamat ulit and God bless.